Yung asawa mo kaya hindi ko na tinatanggap. Di ba yung unang pumunta ka rito, te, hindi ka makapagsuot ng panty, hindi ka rin makaupo. Ngayon, tumagal ka. Ilang buwan ko siya pinabalik? Ilang days lang? Wala pa isang buwan. 3 weeks yata. 3 weeks. Yung una ka dito pumunta, di ba, hindi ka nakakapagsuot ng panty mo. Nahirapan ka umupo. Ngayon, nawala yung sakit mo sa balakang. Wala na dito. Tapos, ang kaya ko siya pinababalik dahil doon sa... Dito sa ano. Oh, kaya ngayon, maselan ngayon. Yun, nahihirapan ako umupo. Oh, ngayon, ano pakiramdam mo ngayon? Hindi na siya nahirapan magtatrapan, hindi na siya nakapan. Ngayon, pwede na siya magpanty. Kasi, pwede niya na masuot. Ngayon, te, ano pakiramdam niyo, te? Nakakaupo na kayo matagal? Oo, kasi ito talaga ang sakit. Oh, ngayon, okay na. Ako po yung ganyan ko kasi masakit dito eh. Oo, wala na yan. Kaya nga talagang hindi maiwasan. Kasi, yung pet talaga, hindi ka naman pwedeng may damit kasi dudulas yung daliri namin. Kailangan talaga nakadikit yung sa balat mo. Nakita mo, nagkaroon ng kuryente parang mayroong mainit doon sa tuhod mo. Kala ko nga talaga, napasok ako. Ano yan? Wala na yun kaya. Hindi ko na siya kailangan bumalik. Palagay ko na dito pare. Kung gusto mo lang magpa-check up 6 months, check up lang, tingnan lang, alignment lang. 6 months na, matagal na yun. Kasi sa 2 linggo nawala na yung sakit mo ng balakang mo eh. Follow up check up lang yung sa masela mo doon sa may pigi. Hindi pa to. O ngayon wala na, di ba? Wala, tinatanong. Ilang years mo na sakit yan? Lahat-lahat ilang 2 years na. Ang sakit mo kasi, ang sakit ng asawa mo, L4, L5, yung tsaka sa ano niya, lower back, ang sakit niya. Okay na, salamat. Taga-sakay, te. Project 4. Hindi ko na siya kinuha ng camera kung paano ayusin eh. Bawal yun kasi, alam naman, maraming mansisyosong utak. Ang importante na ibalik ko na yun. Bawal ka muna tayo magbuhat ng mga 2 days na mabibigat. Pero walang problema kahit anong posisyon ang gawin mo, paghiga. Walang problema yan. Basta yung mabigat lang. Huwag naman siya bubuhat ng kasing bigat pa sa kanya. Tawa. 5 kilos. Yung mga okay lang, normal lang. Paglalaba, pwede na yan, te. Mayaman kayo eh. Ewan na kung tagalaba. May tagalaba kayo eh. Manapis niya. Lakad ka ate. Try natin. Biglayin mo yung lakad. Tayo. Upo muna. Wala sakit. Tayo. Tapos ganun pa. Hindi, ganyan. Tayo na. Wala sakit. Lakad ng ano, para ka nagmamarsya. Ito, mabigat ko dati. Oh, yung lakad te. Angat mo yung mga pamo te. Angat. Wala na. Sexy na ulit sir. Asawa mo. Oh. Dati paano maglakad te? Yung unang pumunta rin te. Paano lakad mo te? Paano? Kaya niya. Hindi na maibalik. Hindi na makaya. Oh. Huwag mo nang balikan ng nakaraan. Bye-bye na. Salamat. Wag na, hindi ko na siya tinatanggap. Tapos na, 2 gamutan lang pala siya. Ate, ikaw na. Bye-bye.